Nabigyan na po ni... 25. Ah, 40 po na agad. ay malaki yata yan. Ate, pareho lang. 25 din. Oo. Sa ano na ako? Ano siya? Man. Oo po. Kasi gusto mo na yung mga bata sa likod. Medyo malaki ata yun. Mataas. Kami kasama na pala ang tornilyo yan. Ako sir. Ako, sir. Bago dati. Tapos naman po yun. Sir, magkamukha lang naman po ng manufacturing date. Ganun din. Ito po sir. 58 average. Sir, alin dyan. Ano? Ito alin. Meron kami nung una na Hayate. Ibig po. Ano yan? Suzuki. Ha? Hayate. Oo po. Tuloy yan, wala pa lang sa mga tuloy noon eh. Stock na rin po. Ha? Stock na rin Oo, po. na-stock na. Ay, nangyari nasa Australia. Ayaw na pagbigay. Bigyan na lang sa kapatid niya. Asawa ng pamangkin. Oo. Hindi na naka-stock dito. Kasi gamit ng anak niya. Hindi na dito sa kahiram. Oo. Disgrasya. Hindi lang. Ganyan, nakaganyan na lang forever yung daliri niya. Wala, mamabili ganito yung ilang ang Ganito po. mata. Oo. Saka yung preno. Pero yung preno magagawa. Sa kotse, di ba, may gumagawa ng iba pala yung sa brake drum niya. Oo.
pero feel. Ikaw, pulilan din ba kaya? Opo, sir. Nabisto lang po ako. Di ba pagka ano, hindi pwedeng palitan ng isa lang? Bale, sir. Depende yun, sir. Kung taon na po talaga, papalitan nyo na po talaga ng buhay, sir. Kapag mga wala pang isang taon, pwede pa isa-isa. Kasi bago pa. Ang tagal lang kasi ng battery, sir. 2 taon. 1 to 2 years lang ang tagal ng battery. Eh, iba hindi nare-repair. Hindi na, sir. Yung iba, nilalagyan ng tubig, pero hindi naman po nagtatagal. Wala rin. Ganun din. Opo. Sasayangin nyo yung pakabit. Inaano ko nga rin. Kasi 6 na battery yan. Hindi naman katulad ng ano yun, sir. Ang mga motor yung tubig eh. Palitan ko na eka, ganun din naman eka. Ano pa lang. Sasakit ng ulo nyo dyan, sir. Kasi hindi sa likod namin ganyan. Apo. Eh, matanda yung kanila. Kaya lang, wala pa isang taon sa kanila. Nagpalit Dito na. ako sa binili. Nagpalit na rin po. Oo, ng baterya. Mm. Siguro hindi tama yung pag-charge. Oo, overcharge siya, sigurado. O kaya hindi pa ano, Di ba puno? hindi pa puno na ito. Gagamitin na, hindi napapahinga. Opo. Sige, nalagyan mo lang. Kaya yun yung pagpapalagyan ba? Palay ka talaga. Ganun po talaga, sir. Mahirap yun kapag isa lang papalitan niya, sir. Magiging ganun pa rin ang sira niya. Okay. Ah.